Welcome and mabuhay! I'm Mercy Swang Kemelatik na punong-puno ng latik all the way from Bangus Lagi ang Ulam, Dagupan City. Ang ganap natin ngayon ay ayun yung ganap natin, yung maingay yung aso, di ba? Makeup tutorial ng drug makeup tayo ngayon. Drug makeup po, hindi po drug lord. Kasi baka pag nalaman ni Duterte yan, ipapakulit tayo dahil. Ayan. Or look yung aso, teka lang. Upload ko siya dito sa YouTube kasi para mas maraming makapanood and then malaman nila kung paano ko bulol na naman paano ko ginawa itong drug makeup na ito. Simple lang naman siya mga siswang, pero syempre ginawa ko yung best ko dito. Feeling ko kasi ang dami kong mali sa ginawa na ito. Ang dami ko kasi sa drug makeup, may mga dapat at di dapat. So, hindi ko alam. Parang, ito yung version ko. Na-inspire po kasi ako sa makeup dito sa ginawa kong ito. Na-inspire ako sa makeup ni Kimchi, tsaka si Trixie Mattel. Yan, super idol ko po talaga yan. Lalong-lalo na si Trixie Mattel. Magmula bata pa lamang ako, kinder pa lang ako, idol ko na talaga yan. Hello sa'yo, Ma'am Shi. Sana po mapanood mo po ito. Sure. Wala lang. Lagi ako nanonood ng vlog niya kasama ng aso doon sa kabilang bahay. O look ako eh. Kayo wala nang pakeme-keme, mga siswang kemilatik. Panoorin na po natin. Mag-apply po tayo ng Naturactor 140 para takpan ng mga malas sa buhay katulad ng mga nakikita nyo dyan sa aking muka. Ayan, ang daming pakiwal. Tsaka natin later i-blend ng bonggang-bongga. Blend, blend, blend! Mga siswang kemilatik. Sige pa sis, blend pa. Kulang pa sa puti, parang model ng menate. Mag-contour tayo siswang para bongga na, para nipisan, hindi mo kang dinosaur te. Alam mo na yan, kulang na lang ubusin ng buong stick foundation. Sige siswang, iubos mo lahat, ikuskus mo lahat nang wala nang matira. Ganda ka te, para kang paso na hinuhulma. Blend, blend, blend. Nang tumagal kayo te. Diyos ko day, lagi ka nalang iniiwan. Masyakit ba te? Talaga ba? Ayan, lagyan mo ng powder te, nang di ka niloloko-loko lang, Diyos ko. Yung akala mo te, ang ganda mo dyan, no? Huling araw mo na ba siswang, para kang kukunin sa langit? Mag-contour ulit ng powder sisi para pang malakas at mukha kang nipisa na parang initak ang mukha. Tinaasan ko ang eyeshadow mga siswang hanggang dyan sa original kong kilay para aswang ang labanan. Sige pa sis, taasan mo pa, yabot mo sa taas nang magmukha kang avatar te. Ayan po, binlend po ang black sa ibabaw ng red eyeshadow para aswang-aswangan at mukhang awak ang labanan natin.
para tsinitang labanan natin mga siswang Kemelati. Yung literal na nasa noo na yung kilay mo, sisi. Lagyan ng strands para kunwari may buhok sis, pang daya lang, ganon. I-emphasize na po natin ang contour na parang putok na putok. Kita mo yon, pang-apat na beses na contour na ng ate mo. Spray po tayo ng tubig na may asin para kahit papaano gumanda, di ba? Gusto ko sisi yung parang fluorescent, yung parang alitap-tap na pangmalakasan. Lakyan mo ng bongga sisi para pang malakasan at parang nangangain na parang pirana. Nakailang parang kasis. Paulit-ulit ka te. Nagustuhan nyo ba ang aking drag makeup mga siswang? Maraming salamat po! Bago ko po kayo iwan, mag-iiwan na naman po tayo ng gay word for today. Ang ating gay word for today is orlok. Okay. Pag sinabi nating orlok, ito ay sa Tagalog ay buwisit o kaya malas. Ganyan. Gagamitin natin ang salitang orlok sa pangungusap. Okay, mag-isip tayo. Orlok ang muratsina doon ka sa fiesta na pinagkurahan namin. Dahil ang yanok maingay earth. Okay, take to tayo mga siswang kasi nga iingay ng mga manok at aso. Ayan. Gamitin natin sa pangungusap. Orlok ang muratsina doon ka sa fiesta na ginurahan namin. Kasi wak kami nakapag-menso, wak kami nakapag-title ng dahil sa kanila. Ayan. Thank you so much mga siswang. Kaya don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang vlog. At syempre, i-like at i-share po ang aking video. Maraming salamat mga siswang Kemelati.